Mga kabagsik, may udto. Natay sudan garon pinaupo na manok sa Sprite na pininyahan. Araw. Ara ko lami kayo na. Sarap. May in-steam na tahong. Ardod ko wow. Sarap, ang lami kayo ba? Naunta. Bagsik sa nunig sukod na. Naunta. Oh, makakatambo ang tahong eh. Kukayo na no. Sarap. Natin sawa na tuyo ko laman si may labuyo. Sili na buyo. Sarap. Ang sarap nito. Paborito ni Bagsik. Hindi makalimutan niya ba? Tanlad. Binuto ang tanlad. Akahumot tayo. Naikuan ba? Pinya. Lami kayo ba? Pasensya na po sa akong silingan kayo. Kung nagsugod na kanilang vlog, banhaan mo na sila. Pasensya na po. Pag binanhaan sila, pag sugod na kani. Magsugod na kani sa Bagsik, magbinanhaan na sila. Maninawa pa mong sugod, binanha. Naunta. Lamig tayo. Lamig kayo bay. Oh. Para kalamig kayo sudan Bagsik. Raw, humuka na oh. Grabe na kahumok. Pasok ang kamot eh. Napasok ang kamot Bagsik. Oh. Grabe asok-asok pa oh. Napasok ang kamot Bagsik. Grabe kalamig na eh. Oh. Hindi na pong pikas. Parang iniita pa oh. Aso pa. Sarap. Sabi ka lang tayo, bay. Sarap. Unang subo sa inyo to. Sarap. Lambot na nito oh. Lamig kayo. Huh? Daghang salamat sa sumuporta sa akin kay Bagsik. Naragdagan na naman yung subscriber ko. Harap sa pakiramdam pag maraming dumadagdag. Shoutout pala sa pag-umangko na ako na sa ganto ka si MM. Nga ta. Hinduin ang balay ko ha. Balay ni Kuya. Kay lolo mo na sana. Karon ako na. Hinduan mo ha. Inunin mo si Ryan. Hinduan bisag isa oras ako. Anahon diri sa tubangan kayo. Nanay kalibre ni Boy, ni kalibre sa tabangan.
Pag may time ka, doon kayo magtatambay. Bagay. Yung co-op pala, wala na palang tao. Tindahan mo na lang. Si tita nang bahala ng puhunan. Tindahan mo ng isda. Pabintayan dyan dahil daanan yan ng tao eh. Bahay natin daanan ng tao. Ang sarap ng tao. Laki. Lalaki ng laman. Mga kabagsig, ngaon ta. Daghang salamat sa nanonood ngayon sa viewers natin. Nasa 5,000 viewers nanonood. Thank you. May liter mga bata, right? Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Dami kayo. Tumipok. Galing mo. Bili tayo. Kadong. Sarap. Pineapple. Naman ko'y tanong diyan, pineapple sa pinya ba dahil nagilid siya. Oo, bunga naman. Ako may pa-harvest eh, minili na. Mano siya? Pineapple, dami kayo. Kanina rin ako ang nila mo. May na lang. Sarap. Sarap nito. Lambot. Oh. Lapit ng sabaw. Sabi, sarap. Mapakain ka naman na napakarami. Sobrang sarap. Shoutout pala kay Aldrin dyan sa likod. Dito lang sa likod ng bahay ko. Ren! Kanta? Harap? Pwede mo coba es dulu sa harap. Bus! Sarap.
Sarap nito. Oh. Pakpak na naman. Asin na natin yung pakpak. Parang di na nakalipad. Ah, sarap. Hindi na siya makalipad. Dalawa nang tinira ko pakpak eh. Lami kayo bay. Sarap nito. Sarap. Yayain mo. Ihaya natin para makita talaga yung napakasarap. Oh. Makita niyo yung pitso ba? Lami kayo ba? Oh. Gid-gid ra. Lami kayo. Anulak ba? Sarap, oh. Ang tanang ice tube. Parang may nakabara. Sarap. Didilim din lang. May steam na tahong. Tagko kayo ron. Shout out pala sa pinsan ko din sa ano, Parola Street, may Gate 18. Ere Cancino at saka kay Lina Cancino. Naunta. Sarap ng ulam ko. Lambot, sarap. Kain lahat. Sarap nito. Sarap. Bagsik sa dumi ko. Nakanda. Sarap nito. May pakpak. Pag kumain kang kapapakpak, mahaba ang lipad mo. Hindi kakaagad-agad bamagsak. Dahil napakasarap. May nang hini. Tinitira yung ulam ko. Hindi na nakatiis. Bunga na lang. Binibigyan ko yan eh. Pag sobrang sarap pala ang ulam mo, hindi mo na mamalayan, meron ng kamay na pumapasok. Harap. Bagsik sa dumi ko.
Mag-iisang cute lang. Walain. Daghang salamat. Hanggang dito na yung pagmumukbang natin. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Bagsik sa ko. Daghang salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh.